Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Simula nung 4th year high school ako, nahiligan ko na ang mga horror films. Gustong-gusto ko kasing natataranta, nagugulat, at tumitili. Gusto ko din kasing makita yung expression ng iba pag natatakot. Parang nakukonquer ko yung mga nakakatakot lalo na pag multo. Pakiramdam ko din kasi, nagsimula ito nang mamatay yung lolo ko nung 4th year college ako. Nung namatay kasi ang lolo ko, parang nag-iba yung aura ng bahay. Second day ng burol niya nung dumating ako sa funeral homes na mga 3 kilometers ang layo sa bahay. Hinatid ako ng tito ko sa bahay para makapagpahinga. May ginagawa akong thesis, so need ko ng internet para mag-search. Late 6 p.m. kumain na ako tas naghugas ng plato. Yung mga basong nakataob, biglang kumalansing. Hindi lang isa, kundi 4 na beses. Wala namang tao sa kusina. Sa 3rd floor ako pinatulog ng tito ko. Doon din yung entertainment room, tapos isang bedroom. Hindi ko na malayan na 11 p.m. na pala. Hinayaan ko lang napatay yung ilaw. Maya-maya, hindi ko alam kung totoo ba ang nakikita ng mata ko, pero parang may dumaan na sa harap ko na isang anino, pero wala namang tao. Hindi ko na to kwento sa kanila. Hindi nagtagal, nakagraduate ako at nagstay ako sa Cavite. Hanggang sa nakahanap na ako ng trabaho. Sa 2nd floor ng kwarto ko, may malaking cabinet. May kama at pinto na sira ang doorknob. Iniipitan ko na lang ng papel ang pinto para masara. Unang week ko mag-work as call center agent. Ito yung point na laging pagod at antok ako. Day off ko noon at hinahayaan lang ako ng lola ko na magtututulog. Iniiwanan lang nila ako ng pagkain. Ewan ko ba? Naiisip ko, may kinalaman ba ang paghiga ko sa kama sa nangyayari sa akin? Hindi naman ako naniniwala sa mga ganon. Pero nung minsan ginamit ko yung compass ko sa cellphone ko sa pwesto ng kinahihigaan ko, saktong-sakto, tumutok ito sa south. 4 na beses akong nagigising sa isang linggo dahil para akong hinuhugutan ng hininga at nasasamid kahit nakatagilid, tihaya o nakadapa man ako. Palagi akong ganito sa loob ng 2 buwan. Isang beses, 2 a.m. na ako nagising. Yung pinto ng kwarto ko medyo nakabukas ng konti. Kita ko yung liwanag na nanggagaling sa hagdan. Hinahayaan namin na bukas yung ilaw for emergency purposes. Maya-maya, unti-unting bumukas yung pinto ko. Tapos, laking gulat ko nang may makita akong itim na anino na nakahawak sa doorknob. Gusto kong magsalita pero walang lumalabas sa bibig ko. Pumikit ako at sa muling pagdilat ko, yung anino ay nasa bandang paanan ko na. Yikes! Biglang bumaho ang kwarto ko. Amoy nasusunog na tela at patay na daga.
Palapit ng palapit sa akin ang anino hanggang sa nasa harapan ko siya. Nanatili akong nakahiga dahil hindi ako makagalaw. Ilang sandali pa ay hinawakan niya yung mukha ko. Pinipilit niyang ibuka ang bibig ko. Halos hindi ako makahinga sa takot. Maya-maya ibinuka niya ang bibig niya na akmang maililipat sa bibig ko. Yay! Yay! Katakot, partner! Ano kaya ililipat lalagay sa bibig mo? Kaya nga! Bigla-bigla sa isang saglit, bumalik ako sa ulirat. Hindi ko napigilan na lumuha sa sobrang kilabot. Hindi ko na ikinikwento sa kasama ko sa bahay dahil baka magpanik sila. After nun, lagi na lang akong may nararamdaman na humahawak sa paa ko. At lagi kong naaabutan na bumubukas sara ng dahan-dahan yung malaking cabinet sa tabi ng kama ko. Ibang level na yung pagbukas sara ng cabinet kaya this time, sinabi ko na ito sa lola ko. Sa kasamaang palad, walang naniniwala sa akin. Hanggang sa nakasanayan ko na lang ang lahat. Nagpapalit ako ng posisyon at direksyon sa paghiga. Kahit anong pagod at antok ko, di bali nang makalimutan ko maghilamos, basta hindi ko makalimutan ang manalangin. Sa awa ng Diyos, hindi ko na nararamdaman ang mga kababalaghan simula nung baguhin ko ang posisyon ko sa kama na yung ulo ko ay pointing north. Palagian na rin ako sa aking pagdadasal. Ako po si Vince, tambalanista since 2010. At ito ang true story ko. Yikes!